Yahoo! One time. With all my heart. Yes. I love you. I love you so. You are my life and my heartbeat. You are my everything. I'll tell you, and you're mine alone. I can't afford if you ever go. Para! Ilocano tayo. Don't break my heart. Yeah, hey. You will never fall. I will be yours. Please love me, darling. Love me tenderly. I want to know how much you care. I can't afford if you ever go. I love you so. Don't break my heart. She will never part. I will forever. I will be yours. Please love me, darling. Love me tenderly. I want to know how much you care. I please love me. And you're mine alone. I can't afford if you ever go. Because my darling, I love you so. Don't break my heart. She will never part. I will forever. I will be yours. Please love me, darling. Love me tenderly. I love you so. I love you so. Okay, agyaman kini Kuya Francisco Paderan iti sagot ng kanta, and this time talagang adun sa tito ba kanta tata ni Kuya Benjamin Tolentino man iti mangisabot iti kanta na syempre dagitay kabumbotay ditoy kunana ditoy good morning, ayan, naimbag na aldaw yun, yan dagitay agbuy-buy tata makulimlim at umaambon na umaga dito po sa Central City of Ilagan. Have a nice day always from Virgie Han. May sapay ditoy from Christian Bual. Kablawak man, dito'y lolok king lolak, dito'y Balapong City of Ilagan. Mayat kanu, iti maturog no nalamiis kinagdingdingig iti bumbong gitara. Sige, happy viewing, happy listening kanya ilang tanet. And syempre kung nanapay dito, hello, Bumbong Kervin, magandang tanghali, blessed Sunday, binabati ko po lahat ng nakikinig ko sa ngayon. Binabati ko po ang aking asawa na mag-birthday bukas, Jordan Salvador. And binabati ko na rin po ang aking dalawang anak, si Mikay and Kyle. Request naman tayo, birthday song, Bumbong Kervin, para kinila kay po, kunana ni Vilma Salvador. Happy birthday. And kastamit ka, pakulitin ka.
Ready? Maputid. Oo. Makulimlim na hapon, kunanamit ni Mildred Pulyao. And kasapay, sige, intay dinggin pa lang iti panagkanta ni Kuya Benjamin Tolentino. Kuya Benjamin, kumablaw ka pa lang, kadagiti listeners, kadagiti viewers tayo ta. Sa kumpay nga anak mo sir kay Kapla o man kiti kagatuktukan nga kakagwapo nga adat kita nga gitarista kin para kanta. Nangangaroon sir nga kablaw ki jay barangay mi sir. Jay barangay Makatal, uling mga aldo yung amin tinakakapsat. Nangangaroon na kini Apo Kapitan mo sir, ni Apo Kapitan Rolito Prias Corbito. Hindi jay mutin sir kapapilya ron na Maricel kini ay guys ay Apo ko sir di March 7 hindi tayo manugang ko sir kaya tayo natsani bakit sir nga dati tata hindi kablaong pa sir lagi jay kakasising ko jay Marsat Piquinho lagi jay Castillo pamili kin Dakiwak pamili kanya lang sir. Okay, sige kuya, anong tigantahin kuya? Tayo man ko sir at ay Bislak. Sige nga ron, dinggin tayo iti panagkanta ni Kuya Benjamin Tolentino. Iti bistat ka na. Okay, dinggin tayo ni Kuya Benjamin Tolentino. Pagdalog anak tayo ay apunaka Guru mansa ay nagkaras Naiyak lang Dahil di pa matina Machiwaba apunada Palit na paitay bang-bangti Arariya tirabihin At dalogap anak kayag ay abunaga mama Duro man sa ay nagganas Kanayon na iablan Dahil di pa matina Machiwaba apunada Arid na paitay bang-bangti Ar-ariya itirabi Anya na bislak Nagmayatin abislak Anya na bislak Nagdakelen abislak Anya na bislak At natanay kumagat Nagsakiten diablat Ay bislak ay maulawan Dalog anak kawayan ay ako na Duruan sa ay nagkalas Kanayon na iyakan Dahil di pambatina Machiwaba ako nada Narin na paitay bang-bangti Ar-ariya itirabi Anya na bislak Nagmayatin kabislak Anya na bislak Nagdakelen kabislak Anya na bislak At tatanay kumagat Nagsakit ang diablat
ibig lang ay maglawa. Anya nabis lang, nagmayatin nabis lang. Anya nabis lang, nagdakilen nabis lang. Anya nabis lang, ang datanay kumagat. Nagsakitin diabla, ay bislang ay nakaganggana. Alright, agyaman kini Kuya Benjamin Tolentino. Ito yung sagot mo nga yan. And this time, intay mo at isarno, adiggan, daytay panag-gitara, daytay sumarno nga gitarista tayo. Yeah. Gitarista tayo kung daytay kumakanta ng gaya. Daytay may isang sumarno. Yan. Kasabay ni Kuya Boy Pinson, ni Kuya Vicente Esteban pa lang. Kuna na daytay may isa. Hello, Bongo Kervin, watching from Quezon, Isabela. Thanks po. May isa pa dito, hello, Bongo Kervin, pati-greet mo man. Kini Tira Pastora family. Request ko man daytay Mr. Love. It's me, Visitation La Pastora iti Santa Cruz. Benito Salaben, Isabela. Thanks po, Bongo Kervin. Kuna na dito. Kuna na dito may isa na imbagal daw tayo amin. Sa mga kasama ko na tumatagay dito sa Burgos, Isabela. Paki, Kablaokman, Ricky Balubar, DJ Adriano, RR Balubar, Clarence Estelin, Randolph Lustan Estelin, Harvey Estelin, Mimi Gerson Estelin, Erlinda Gerson, Maxwell Estelin, Mark Bryan Gerson, June Estelin at sa lahat na rin ng ating estudyante sa Santa Isabel Sur and Norte. Isabel Norte. Yan, family Beruelo Ramos. Yan, and Umitig, Cabato, Terenal, Tabacum, Rivera, Estelin, Rivera, Tablao, nagkaputin ni Angelo Ramos Beruelo. Pa-request man, daytay don't forget to remember. Okay? Sige, itintay pa nagtutuloy, dinggin tayo iti panagkanta ni Kuya Vicente Esteban. Paglaw ka man pa lang, Kuya, kadagiti listeners, kadagiti viewers tayo at hindi kayo. At daunin na betan. Kablawak man dagiti pamilya kita. Hindi kami upan dagiti listeners kan viewers tayo kan kadagiti adatu kumpo gitar dito PCS. Kuya, nagtito ka rin? Ay kantain? Count on you, sir. Count on you. Okay, sige na ron. Hintay dingginin. Daytay count on yung kantain ni Kuya Vicente Esteban. Siyempre, kumpanyaran daytay iti gitarista tayo, malikod daytay iti studio B. Dinggin tayo iti panagkanta ni Kuya Vicente Esteban. Kumpanyaran gayon ni Kuya Francisco Padran. Di panag-organ na ano. That work on and I need so long, but I don't know where you are. I try, kiss me. All I want, we've been so far. It's water, but I can't even your stars. My love is too sweet. Oh, no, my heart and love. There's one thing in my life. Is true. I think for you.
Kailan niyo tubig? No question I'm no asking why, no looking back. Count on you every time. There is my worry line. And you fall for me, you fall down to me, my miracle just one place, the space of my day, and we were two. No, I take close to you. Oh, there is my worry line. And you fall for me, you fall down to me, my miracle fire. If I just one place, the space of my day, and we were two, but I see close to you. Oh, no question on the no asking why, no looking back. Come on, who is my worry? And you fall for me, and fall down to me, my miracle fire. Just this place of my day, and we close to you. Okay, agyaman kini Kuya Vicente Esteban kita isarno tayo mat nga aga tokar ni Kuya Boy Pinson dito sa Studio B. Alad dagiti ka bombo tayo ya nga ang dingding ka na kuya kablawan tayo man istuda. Hello Bombo Kervin, great kuman nila kay ko dita nga ay Barangay San Jose San Maria de Isabela. Bombo Kervin di Balong Salvador kindwa nga anak ko kini inang ko kasama din ni Kumarik Joy kinila kay na ngan kin anak mi nga agmay maysa. Yan. Bombo Kervin. And the family Crisostomo, Clemente,
tagapan, kasamaten, request nakman, Bombo Kervin, don't forget, sagot ko, kadagiti, tagita barangay, San Jose. Thanks, Bombo Kervin from Lani Salvador. Dahil pinagpakablao. And dagitay may isa, dagitay dumapay, from Nobelin, Tugaw, yung bangal daw mo, Bombo Kervin, kablaawak man amin, na taga Bantiyaw, pa-request man, ayan, Bantiyaw, Pakawit, especially Tugaw and Alyang family. Ayan, happy Sunday, ayan, matago-tago, tapon, luhan. Ayan, thanks, Bombo Kirby, kuna na dito yung isang viewer tayo. Alright, hintay din ginin ni Kuya Boy Pinson, Kuya, kumablaw ka ko lang, kadagiti listeners, and viewers tayo tata. Dahil ko, mamukitay niyo pa sa pamilya Garsalita, tiga ang ladanan sa nila. Magandang araw sa inyo dyan. Ay mga pinsan ko doon sa Sagana, Pamilya Solomon, Dr. Ladia, Sergeant Jansen, mga kalbayo ko, Pamilya Aderna, Balacano, Pagbilaw, mga anak ko na dyan. Yun lang siya mo. Alright, ano tito ka rin, Kuya? Yun ko sir, happiness. Sige, din tayo nga rin. Iti tukar ni Kuya Boy Pinson.
Agyaman kini Kuya Boy Pinson, iti panagtukar mo, dita Studio B. And syempre, iti sumarnubot nga mangisagot iti kantana ni Kuya Warlito, mga naan. Ita Studio B mitlaan. So, madamdama, intay tinggan mo iti kantana ni Kuya Warlito. Kuna na dito yung may isa, gandang tanghali, shout out, Bongo Gitara, shout out man. Yan, ang aking anak, Angel Marie Abedio. Ni Marlon Lobidico Abenyo gayang. Abenyo. Ayan, ito yung nagtaptao. Siguro may kit na typo lang ate. Dahil tayo may sapay dito hello, Bobo Kerbin, pa-shout out na kami man. Dita Banawe, Ifugao. Binabati ko po ni Uncle Carding, dyan po sa San Leonardo, Lipay Quirino. Thanks, Bombo Kerbin from Melvin Cook. Alright? And may sapay. Request ko man, Bombo Kerbin, nagitarain nyo. Title na kat Uncle Berting. Okay, sige, madamdaman kita dito, Uncle Berting, na-request yun. Itata, intay man tayo lang dinggen, iti panagtukar, dito Studio B. Ano mas mapaspasama kaya? Studio B. Yan. And panagkanta ni Kuya Warlito, mga naan. Okay, Kuya Warlito, kumablaw ka pa lang, kadagiti listeners and viewers tayo na ta. Ako kumanta ko sa kabla ko man dagiti kaupra ka taga-sampung yun saldi umipig. Ayan lang, sir. Alright. Sige nga Rod. Ano tinantayin Kuya? Promise me, sir. Promise me. Okay. Hintay nga Rod dingginin. Iti pa nagkanta. Ni Kuya Warlito, mga naan. Ready? I'll give you all my love, and I love you. And there's no one to take my heart away. Why can't you please love me, baby? Love me the way I do. Promise me you love me true. And if you ever say goodbye, I will cry. Just can't leave alone without you in my life. Give you all my love, and I love you. There's no one to take my heart away from you. Why don't you please love me, baby? Love me the way I do. Promise me you love me true. And if you ever say goodbye, I will cry. Just can't live alone without you in my love. Give you all my love. There's no one to take my heart away from you. Why can't you please love me, baby? Love me the way I do. Promise me, love me too. Promise me, love me too.
Okay, thank you Kuya Warlito Manganan. Itinsagot mo nga to para promise me. Alright, and Madam Dama, di tayo dadumapay nga mangisagot iti tukarta. Ngayon kasakbay na, di tayo man palang kadagiti palagit tayo. Oras tayong gagayan. 11 minutos kalpasan, iti alauna si Madam. Bakit kailangan mong i-back up ang data mo? Araw-araw tayong gumagamit at nagbabahagi ng impormasyon. Ang mga impormasyon na ito ay kilala rin bilang mga data na nasa iba't ibang anyo, bilang mga digital file na naka-store sa iba't ibang format. Ang mga data na ito ay hindi ligtas sa mga panganib na dulot ng mga virus, pagkakorap ng mga data at kahit pa mga panlabas na sanhi gaya ng pagkasira ng hardware o software. Kaya naman mahalagang magkaroon ng wastong pangangalaga sa mga data kung ayaw mong maharap sa panganib ng pagkasira o pagkawala ng iyong mga pinaghirapang data. Ang pinakamabisang paraan upang maalagaan ang mga data ay sa pamamagitan ng backup at recovery. Ang backup at recovery ay proseso ng paggawa at pag-store ng mga kopya ng data na magagamit sa pagprotekta sa mga organisasyon laban sa pagkawala ng data. Ang recovery ng data ay karaniwang kinabibilangan ng pagpapanumbalik ng data sa orihinal na lokasyon o sa isang alternatibong lokasyon kung saan magagamit ito kapalit ng nawala o napinsalang data. Ang layunin nito ay makagawa ng kopya ng datos na maaring mapanumbalik sakaling may pangunahing data failure. May sasagawang pagbabackup at pag-restore ng data sa pamamagitan ng paggamit ng hiwalay na medium gaya ng external drive o USB stick o kaya naman ay isang disk storage system at tape drive. Maaari rin namang mag-backup at restore ng data sa pamamagitan ng internet gamit ang cloud storage. Ikaw ba ay minsan napapansin at napagsasabihan dahil sa matamlay at antukin sa trabaho? Narito ang mga dapat na gawin upang hindi antukin sa oras ng trabaho. Matulog ng sapat na oras bago pumasok sa trabaho. Magkaroon ng maayos at masustansyang almusal bago mag-umpisa ang araw. Gawing aktibo ang katawan sa pamamagitan ng pag-eehersisyo o pagtayo at paglakad sa oras ng tanghalian. Uminom ng kape o mainit na tsaa upang mapanatili ang alerto sa trabaho. At paminsan-minsan, magpahinga ng ilang minuto para ma-refresh ang isipan. Ang pagsusunog ng basura ay malaki ang epekto sa kalikasan at sa tao. Ang pagsusunog ay masama sa kalusugan ng tao kapag nasingkot natin ito. Malaki rin ang epekto nito sa kapaligiran dahil ang usok nito ay nakakadagdag sa polusyon sa hangin na nakakapagpakapal ng house gases. Ang usok mula sa pagsusunog ng basura ay napakasama sa kalusugan ng tao. Ang mga bata ay nagkakaroon ng ubo at hika. Ang may edad at may sakit sa baga at puso ay pwedeng ma-ospital at mamatay. Kapag nalanghap natin ang usok nito, makukulong ang oxygen sa ating dugo, mahihilo tayo at pwedeng himatayin. Problema mo ba ang daga, igis at lamok sa iyong bahay? Narito ang ilan sa mga solusyon na hindi ka nagagastos ng pagkamahal. Gamit lamang ang oregano at lemongrass patapad. Dahil ito lang kasi ang kadalasang makikita natin sa ating harding o bakuran. Mabilis lang makita ito at libre pa. Una, ikat ang oregano at tanglad. Kailangan din natin dito ng spray bottle na paglalagyan ng ating pinaglalaan. Ikalawa, ihanda na natin ang tubig. Ilagay na rin ang oregano. Tapos, ang tanglad. Pakuluan lang natin ito at mas maganda kung matagal natin pakuluan para lalabas talaga yung katas at amoy ng oregano at lemongrass. Pangatlo, kapag napakuluan na natin, ay palamigin muna natin ito at kapag malamig na, ay isalin na natin sa ating spray bottle at pwede na natin itong gamitin. I-spray lang natin ito sa loob at labas ng ating bahay kung saan palaging tumatambay o nakikitaan ng ipis, daga o anumang insekto. Sa dami ng mga ng pangyayari o kalamitan na tulad ng pagkasira ng kapaligiran, paano nga ba tayo